Temporary steel bridge sa San Juan, Agno, Pangasinan bukas na para sa mga residente. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Hindi na raw mahihirapan si Kuya Roberto at mga kapwa residente sa Barangay San Juan Agno sa pagtawid sa ilog para makarating sa kabilang barangay. Matapos na makumpleto ang konstruksyon ng temporary steel bridge bilang kapalit sa nasirang hanging bridge noong kasagsagan ng bagyong Emong. Ayon sa kanya, malaking bagay ang isinagawang tulay para sa pag-angkat ng kanilang mga ikinabubuhay at para sa mga estudyanteng tumatawid ng ilog araw-araw makarating lamang sa paaralan. Nandito tayo sa bahagi ng dating San Juan Hanging Bridge dito sa may Agno, Pangasinan na nasira noong bagyong Emong taong 2025. Binisita ito ni DPWH Secretary Vince Dizon noong March 2026. Ang nasabing tulay ay kinukonekta ang barangay ng Bangad Oda at barangay ng San Juan. Ganito, para medyo paano naman yung problema ng tao. Lalo na yung mga mag-aaral, hirap na hirap. Kaya sa makatuwid ito, malaking pasalamat namin nagawa yan. Sa muli ding pagbisita ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon, sinuri nito ang katatapos na tulay na mainam ng magagamit ng mga residente matapos ang agarang pagsasagawa nito. Laking pasalamat din ng mga residente sa mabilis na aksyon, lalo ngayong nalalapit na maranasan ng madalas na pag-uulan at bagyo. Ginawa natin ito, matibay na, maayos na, pero gagawa pa tayo next year ng isa pang mas magapad na tulay para pati tricycle at mga four-wheel vehicle na maliliit pwede na rin dumaan. Inaasahan na sa higit 1,000 residente sa Barangay San Juan ang makikinabang sa nasabing tulay. Samantala, pinaplano na rin ang mas konkretong tulay sa nasabing bahagi kung saan maaaring makatawid na rin ng mas malalaking sasakyan. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.